Ayan, mga ka-eco, ngayon naman, ang pag-uusapan natin o ang gagawin natin sa araw na to is ano nga ba yung mga senyales ng mahina na yung battery, Kuya Bob? Paano nga ba magpalit ng battery? On ba yung makina or off yung makina? So sasagutin natin yan ngayon. So ayan. So ano nga ba yung mga senyales kung mahina na yung battery? Alam nyo, unang senyales na napansin ko na mahina na yung battery ko, nakita ko kasi yung battery ko is bundat na. So technically, sabi ko, hindi na to tatagal. Okay. So medyo okay pa naman. So nangyari, habang ginagamit ko yung sasakyan, may naririnig ako every time na ino-open ko yung ini-ignite ko yung sasakyan is talagang merong tumutunog. So every time ini-start ko yung makina, may tumutunog. Hindi ko magets ko ano. Tinitingnan ko to, wala akong makitang error message dito. Walang lumalabas. Ayan, walang lumalabas dito. So tiningnan ko rin yung aking voltmeter. Okay naman siya, nagcha-charge at the same time. Okay naman. So wala namang problema. So habang tumatagal, madalas naririnig ko na yung tunog. So napansin ko, habang tinisilip ko to, wala pa rin. Medyo tumagal ng konti. Pag start ko ng makina, nakita ko lumabas yung ABS malfunction. Tapos biglang nawala agad. Tapos tinignan ko yung voltmeter ko. Medyo mababa yung charge. Okay, so mababa yung hold ng charge ng battery. Tapos ginamit ko ulit, sabi ko na wala naman, baka okay lang. Tapos yung nangyari, yung tumunog ulit, nag-alarm. Nung tingin ko, lumabas naman yung brake system malfunction. So sabi ko, iba na to. Tapos nung chinek ko yung voltmeter ko, ang baba talaga ng hold niya. So bumababa siya. Kasi every time na ini-ignite mo yung makina, automatic kasi yung ang pinag-uusapan dito is ano yung ilang voltage yung na-charge o na-hold ng battery mo. So kung hindi na to nag-hold ng mataas, so sabi nga nila 13 nga daw dapat yung volt na na-hold niya. So ngayon, pupunta ako sa Motolite. Doon na ako sa magaling at marunong. So tara, simulan na natin to mga ka-eco. Kuya, pag pinalitin ba yung EcoSport, ano po ba? Bukas po ba o patay yung makina? Pwede yung makina para hindi ma-reset yung computer box na. Okay. O bypass natin gamit ang isang baterya para hindi mo ma-reset yung makina. Sige. Yung computer box. So yun mga ka-eco, pwede raw nakabukas yung makina. Pwede din naman daw na nakapatay pero iba-bypass. Ang reason is para hindi raw mag-reset yung computer box niya. So pinapalitan na ni Kuya. Kasi kita niyo po yung baterya ko buntot na. So yan po yung pagpapalit ng nakapatay po yung makina niyan mga ka-eco ha. So Kuya, bubuksan ko ba o okay lang patay? Bubuksan mo. Buksan ko muna. Sige. So yan mga ka-eco, binuksan ko na yung makina para daw hindi mag-reset yung computer box. So, yan, binubuksan na ni Kuya yung hood. Yan, yung cover. Yan, nakapagpalit na si Kuya ng EcoSports eh. So, kita niyo po kung gaano kalinis yan. Minus 200 pesos daw yan, mga ka-eco. So, madali lang naman po magpalit ng battery. Kunin niyo lang po to pagkatanggal nito. Diretso lang po dun sa mga tornilyo. So, tanggalin lang na nakaandar siya. Hindi ko lang alam kung paano gagawin ni Kuya habang pinapalitan nakaandar. Mamamatay yun eh, di ba Kuya? Pag hindi po nagkakarga yung alternator sir, mamamatay po siya. Pero kung nagkakarga yung alternator niya, hindi po siya mamamatay. Yan, narinig niyo po mga ka-eco ha. So, titignan ni Kuya kung nagkakarga yung alternator. Dali lang yan. So, DIN 44 daw po. So, 21 months warranty. Tinanggal na po. So, Kung gusto mo namang i-upgrade sir, DIN 55, kasya naman po siya. DIN 55. Pero dun lang ako sa mura Kuya. Ang sakit sa banks eh. So mga ka-eco, kinakabit na yung battery. Napakabilis lang. Ayan, umaandar pa humakina niya na. So kinakabit na. Pagkakabit ni Kuya dito sa side na to. Ayan. Ganun lang po kabilis mga ka-eco. Tapos na po. Ayan.
kinakabit nito mga ka-eco, in-next na yon, hihigpitan lang. So make sure ho na hindi gumagalaw. Kasi pag gumagalaw ho yan, ang tendency baka magkaroon ng problema or hindi siya mag-charge na maayos. Ito yung cover. Alam mga ka-eco, napakadali, napakasimple. Nandito ako sa Motolite Cainta. Tama ba kuya? Motolite Cainta. Dito kay La Kuya. Kinakabit na po yung bracket. Ayan. Kahit pala ako, kaya kong palitan to mga ka-eco. Madali lang pala. Dali lang naman magpalit na. Sobrang dali lang. Di naman daw mahirap, sabi ni kuya. So 21 months warranty mga ka-eco. Pag pumalya, tawag nyo na sa Motolite. Tapos meron naman silang rescue number. Pupuntahan nila kayo sa bahay para i-rescue kayo. Palitan yung battery nyo. Yan yung number. Yan yung number. So ayan, tapos na po. So mga ka-eco, yun po yung mga senyales sinabi ko sa inyo kanina. Senyales kung mahina na yung battery. Tapos ang gawin nyo na lang, kung ayaw nyo magkabit, dali nyo na lang sa Motolite. Kung gusto nyo magkabit, gumawa kayo ng vlog yung sarili, pwede naman. Basta ang sabi lang ni kuya, buksan lang daw yung makina para hindi mag-reset yung computer box niya, or pwede rin naman daw nakapatay basta naka-bypass yung, para hindi rin daw ma-reset yung pinaka computer box. So ayan mga ka-eco, so I hope may natutunan na naman tayo. Madali na naman pala, super dali. So subscribe, tapos paki-share na lang din dahil matagal nang pinagtatalunan to sa Eco Sports na GC kung bukas ba o patay. Punta na lang kayo Motolite para parang walang away. So salamat mga ka-eco. Mga ka-eco, bago na po yung battery. Salamat dito sa Motolite Cainta kay Kuya Joel, the best. So ayun po yung shop nila. So in-start ko, wala nang lumabas na error message dito. So dahil nga bago yung battery, ready to charge, china-charge pa po ng alternator natin yung bagong battery. So ayan mga ka-eco, wala na sanang pagtatalo kung bukas ba o patay yung makina. Pwede naman daw both of them, basta kaya daw i-bypass para hindi raw mag-reset yung computer box. Yun lang naman daw yung pinaka reason bakit kailangan buksan sa EcoSport, para hindi mag-reset yung computer box, at the same time walang ma-delete na kahit ano. So hindi ko lang alam kung bakit ganun. Tapos napakadali ng palitan. Kung gusto niyo bumili, bili na lang kayo. Kung ayaw nyo madumihan, edi pagawa nyo na lang sa Motolite. Convenient pa. At least yung warranty card, 21 months warranty. Yan. So ito yung pinakagusto ko sa Motolite So meron akong 21 months warranty gold. Binili ko yung gold. So ayan mga ka-eco, so maraming salamat. Subscribe and then share this. God bless sa inyo.